Kaya. Ang sarap. Wow. Hello mga kawigil! So, yun po. Welcome back po sa channel natin. Sino si Richard, the Honey Best. Ano itong ating pagsasalo-saloan for today? Meron po tayong tuyo fried rice at may tuyo na on top. Meron din po tayong sinigang na buto-buto. Pinaghiwalay na po natin ang ating laman. Ito po yung mga yan. gulay at mainit na sabaw. Meron din po tayong patis at kalamansi with sili. Itong yung fried rice mo, hinimay po ni Honey Best yung ano dyan, yung sa Tuyo. tuyo. Hinimay po. So, yan po. Nilagyan lang muna natin ng tuyo. Yan, pray po muna tayo bago tayo magsala-sala, ha? Ama, maraming salamat po sa pagkain pinag-love niyo po ngayong araw na ito. Maraming salamat po sa buong araw ng kaligtasan. Nawa po lagi po kami may makakain sa araw at maging ligtas po. Maraming salamat po, Ama. Ito po sa madalain ko sa inyong puto kong mga anak. So, Kristo na aming tapagligtas. Amen. So, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Wow, higop-higop. Mainit Sabaw po natin malapot-lapot kasi may gabi. Higop muna tayo ng mainit na sabaw. Sarap. Sabi ni Maningning, oraw. Sarap. Bagay na bagay po ito. I-try niyo po kasi ito maasim, maalat. Yeah. Ito yan. Para siyang yung sa Sydney. Ano ba tawag doon? Yung ano? Pinakat. Wow, manakita ng kanin natin, Bes. Kain po tayo. Naiyak po yung pusa namin gustong pumasok. Unang subo po para sa inyo. Yung kanyan. Higop na po. Ang sarap. Patayin ito. Yung ating sinigang. Lambot. Sobrang lambot nito. Oh, mahimulay sa buto Sarap. Sige. Kumain ko nito. Gulay. Gulay. Thank you. Ikinadi pa kain ka na. Sarap po. Try nyo po pag samahan niya yung sinigang tsaka ito. Tuyo, masarap po talaga. Sarap. Wow. Lambot may walay na yung buto. Wow. Parang Friday date natin yung Honey Best to. Ang sarap ng luto mo ni. Wag ko talaga yung yung laman, yung mga buto-buto. Ang lasa po ng laman. Sarap. Sip-sip po.
Parang bulalo eh. Kaya, ito po, masarap na sinigang. Ano, malambot po talaga. Lambot ng mga laman. Saka yung mas masarap po. Sa sinigang, maraming gabi. Saka yung mga siling haba. Lasang-lasa mo siya. Palapot pati ho ng sabaw. Sige. Sarap. Oh. Huwag po kayo dyan, ho. Napakalambot. Madami rin palang bawang to. Lasang-lasa po yung bawang ating, no? Malalaki po yung bawang na nailagay. Yung ating Tuyo. tuyo fried rice. Ulo. Dami rin pong itlog. Nalimutan ko itong sabaw, ah. Sarap. Sarap eh, no? Tamang-tama po yung alat ng ating fried rice. Hindi na kasi yung nilagyan ni Anibes ng kahit na konting asin. Ang napagpalat po, ito po talaga, ano, yung tuyo. At hindi na rin po tayo nag-ano ng suka kasi yung asim naman ito ang nagpapa-ano po ng tuyo natin. Sarap. Sarap din ito kapag inihaw na tuyo. Nakatikim ba na na tuyo? Tapos yung pinakamantika kasi ho natin, pinagprito, ayun na rin po yung pinag-ano natin. Yung sa, fried rice. Sarap po. Sarap yung mga may taba-taba ng konti. Wala, hiwalay-hiwalay na eh. Ay, puto pala yun. Sarap po siya. Sarap habang mainit pa. Buto-buto ho, masarap talaga sa sinigang. Kaya mga buto na, mga liempo, buto-buto. May spare ribs po, tapos sa ganun din sa sa adobo, ganun din po. Malalasa. Lalo na yung adobo, pinatuyo mo. Oh. Malalasa kasi. Ano ba ito, ha? Pag ano, sabihin mo lang. Oh, ano, Yan po, oh. Nakikisabay si Luna sa paghigop ng sabaw. kanin ka pa rin? Okay na ako. Ah, okay ka na. Ako naman po ubos nitong kanin. Bawang, oh.
Yung mga balato ng bama, sumasabit sa lalamunan. Gulo na. Sarap ng sabaw. Bagay na bagay ko talaga. Testingin niya na. Gulay ano ba? Dami rin pong gulay yan. Ay, pusog na po. Ano ba? Dami po palang to ha. Nani beso. Dami pa ah. Try lang po. May taba. Ang sarap yan. Masarap na may taba na. May maliit na buto. Yan. Parang to, no? Yung patis hindi na halos nagalaw. Hindi kasi tama-tama na po kasi yung lasa sa gulay lang masarap siya sa Sarap po. Wow. Sarap na sarap po. Sarap ng aming date ni Hani. Simpleng gantong kainan, di ba? Kama kayo ng hobby nyo, kwentuhan. Taba-taba. Ano, buto na. Tsaka kung ano, meron lang kayo may lulutong ganyan, gusto niyo mag-date, luto lang po kayo sa bahay. Kainan po kayo. Tapos kwentuhan ng konti. Yeah. Ayan, simulan na po natin ang ating shoutout! Shoutout po. Yan, happy birthday sa pinakamamahal kong mama. Sa October 3, happy birthday. Yan, mega shoutout Reynitz de la Peña, Tania, single lady ng Taiwan, Gretchen Lebrila. Shoutout sa mga kakwire niya sa church. Jenny Bongko, May Aguilar, Michelle Luciano, Shane Elaine. Ingat kayo, see you Unin Sunday. George Mick. See you on Sunday siguro. Basta yun yung nakalagay kaya ginano ko lang siya. See you on Sunday. Yan. George Michael Resnera, Noli Banting, Princess Samelo, Jasmine Manzano, shout out happy birthday sa asawa niya. Romy Manzano, happy birthday po sa October 4. At sa kapatid niya si Chong D TV. Sa Oriental, Mindoro. Team Payapa from UK, Rowena Alarcon, hello po. Angelo James Luaton, aral na mabuti. Meds Lorente, shoutout sa bunso niya si Rosel Loriente ng Santo Tomas, Batangas. Thank you so much po, Simply May. God bless po. John Ray Bandoquillo, Jessa Pastrana, Julio Doms, hello po. Michael, Michelle May P. Macarate, Kyril Irving, Romel Bergonia, Cyrus Magat, Death Clickers,
Alexa Pedraza. Hi anak, Jenaline Andres. Thank you so much po. Yusuke Hiro. Jariana Cassandra Tayag. Manfred and Wesley Stats ng Austria. Clyde Evar. Maria Teresa Castillo. Hello. Pretty Day Balagta. Shoutout. Happy birthday Jared Cal Balagtas. 8 years old na siya. Happy birthday. Hello po kay UQ Baby. Alan Su from Chicago. Niro Campo ng USA. Thank you so much po kay Alma Rabusa Repumanta. Zilda Celestial from Omaha, Nebraska, USA. Zilda Barman. Secreto Chelly. Robelin Robles Montoya. Josie Bautista Rico Ebareta Castro Verde. Maros Katukod ng Paranaque. Shout out po kay Ash Argayoso. Happy birthday sa October 1. Rico Tabisola ng Cagayan. Asnifa Bashir Tokalo Dimasar ng Makati City. Lizelle Talban Tabaransa. Abigail Buhawe, Rebema Macob Honrado, Aileen Ruasol, Mayra Pascual Valino ng Cabanatuan City, Kia Marie Indino ng Santo Tomas, Batangas, kay Losa Calderon, Family Aga, Ross Family Calderon, Arian Lacanda, Sobena, Shoutout Family, Talagtag from Caloocan City, Shoutout po. Rachel Ann Antonio Palencia, Kathleen Malonzo Coronel, Rico Ebareta Castro Verde. Thank you so much po kay Julie Ann de la Ayan Cruz. po. Ayan, at maraming salamat po sa mga suporta nyo. At maraming salamat siyempre sa Diyos sa pinagka-love niya ngayong araw na ito. Maraming salamat sa Anibes. At napakasarap na naman po na minukbang po natin ngayong araw na ito. At shoutout din ako sa Kuya Rico, sa Ate Jericho, sa buong family ko. Yan, at maraming salamat po mga kawigil. Napakahaba na naman po na oras natin hanggang sa muli po. Kaya, bigla na lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.